Hello guys, good afternoon. So ito ang current repair natin from Puerto Princesa, Palawan kay Sir Richard Jr. Okay, line up sa pila ng repair 953 so Asus stroke 1080 Ti. So yan yung nakalagay. So via LBC po pinadala dito sa Taguig City. Okay? So buksan na natin. So, may pangalan. Wait lang, guys. So, we have a name. So, may name tayo. Nakalagay. Pinagsama. Pinagkasya pala. Pinagkasya ang box. Sa 1080. Ilan GB kaya ito? Oops. Okay. So, I think 8 GB to. Oops, munti ka na ako mahiwa. Ayan. So, may nakalagay dito, may pangalan eh. So, nakalagay kay Sir Richard. Okay, from Palawan. So, problem, low PPS, around 35 to 60 PPS. Pacheck na lang din kung may ibang issue. Problem pa po, salamat. Ah, ibig sabihin, low PPS lang to guys. Bali, ang problem, low EPS. So, ibig sabihin, may display. Okay? So, 11 GB pala to guys. Ayan. So, 11 GB. So, mababa yung EPS. Aha. So, tingnan natin kung tama yung ginawa niya. Nagpalit po siya ng thermal pad. Okay. So, tingnan natin kung yun ang issue. Kasi nakikita ko dito, medyo nakaangat itong backside sa likuran. So, medyo nakaangat ito. So, I'm not sure kung yun ang issue. So, tingnan natin guys. Kasi ito ay may display, panigurado kasi low APS daw. Yun ang sabi niya. So, kailangan natin siyang i-diagnose. Isaksak na natin. Maasa tayo sa sinabi niya. Parang iba ang amoy. Parang amoy tuyo. Maraming tuyo sa Palawan eh. Iba yung amoy ng ano? Parang mabaho. Okay, this is 11 GB. Baguhin ko yung ano. Amoy tuyo yata ito eh. So, let's power on. Okay, pan spinning. Tingnan natin kung may display. Okay, may display siya. Okay. So, low EPS siya, guys. No? Nagbiblink yung ano. Pundido yata yung ilaw. Nagbiblink. Parang pundi, guys, yung ilaw niya. Ayan, nagbiblink siya. Ayan, nawala na. Kasi wala pa tayong ano eh. Dapat na steady lang yan. Mahina na yung ilaw guys. Ayan o. Blinking na siya. Okay. So. Ang issue natin ay. Low EPS. Okay. So ang gagawin lang natin guys dito. Sisilipin natin yung loob. Yan. So, yung current repair natin, guys, nasa kanina ay using stress test na siya. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, yan ay Inno 3D 3060 12 GB tripan. So, okay na po yan, guys. May video din yan sa YouTube channel natin. So, yan yung, yan yung repair natin. Tapos, meron tayong repair na sumunod dito. Ano naman siya? Sotak. Nakababad na siya for cleaning. With ano siya, no repair history daw siya, pero ginalaw siya ng may-ari, nilinis, liquid damage po siya. So, Sotak Gaming 1660 GTX dual pan, 6 GB. Yan. So, ang gagawin natin dito ay bubuksan.
Sa tingin ko, nakaangat kasi itong kabila, itong side na to. Pero I'm not sure guys ha, pero napapansin ko lang, parang medyo angat siya. So alamin natin kung saan yung ibang problema. O, ganito talaga ang design niya. Hindi natin alam. So alamin natin kung... So ano siya eh, low EPS daw yung sabi. So 35 EPS. So kung thermal pad to, papalitan natin to. So, alamin natin kung saan siya nagmumula yung issue. Parang okay. Ba't parang napakagaan ito guys, natanggal agad? Huh? Ano nangyari dito? Oh. Ano yan, Chad? Okay na, hindi shorted. Try mo power on, power on. Mabilis niya guys, natanggal. Ah, I see. So... So, mababa yung EPS. Tapos, yung pagkakalagay ng thermal paste nito siya, guys, medyo kagapurat siya. Ah, wait lang. Hindi masyado kita eh. Pero kagapurat siya. Kailangan kasi, medyo, ano din eh. So, low EPS daw po siya, yan ang sabi. So, alamin natin bakit. So, tanggalin na natin to. Yan. Parang bagong lagay na yung ano guys, thermal paste. Ang ginamit dito ay thermal paste na ano. Ang tawag dito. Yung cooler master ba yan? Yan. So, then I think papalitan na rin siya ng thermal pad. Bukang hindi pa siya ginalaw guys eh. Nagpalit lang ng thermal paste yung may-ari. Parang bumakat na yung NVIDIA dito. Bakat na guys. Ayun, mukhang tabingi nga guys yung ano. So, lumalabas na tabingi yung ano. Kasi medyo, dapat kasi ito guys, pinapalitan. Ito. Ayan, ito pinapalitan to eh. Ayan. Saka kahit hindi na nga ito lagyan ito guys, nitong ganito. Hindi na siya dapat nilalagyan. Yung, kasi yung mga nire-repair ko, may marami na kasi ako na-repair nito. Halos pares lang siya ng mga panang 1070, 1060 yata. Yan, medyo pares lang siya. So, kahit hindi nyo na ito ilagay. Yan, para yung, kasi, ito naman. Kasi yung ito, para sa memory lang to. Itong heatsink na to. So, kaya naman yung palamigin yan using nito. So, hindi na to kailangan eh. Yan. Pero nilagyan pa niya. Kasi yung mga ganito guys, pag butas yung ganito, hindi nyo kailangan to. Hindi naman nyo magre-reduce ng init sa maliliit na to yung magta-transfer ng ganun. Kahit hindi na yan, para mas matipid sa ano. Ayan, so I think medyo nakaangat siya. Kasi dito, halatang halata. Bakat yung kabilang side, yung kabila hindi. Okay. So, next. So, tanggalin na natin tong... Ayun lang, mga loose thread pala ang tornilyo nito. Kamote. So, nag-DIY na pala to, na-DIY na rin talaga. Loose thread na po yung tornilyo. Paano kaya ito bubuksan? Ito yung mahirap pag loose thread yung tornilyo. Yeah, loose thread to. Ah, naikot pa naman. Dapat tapon na to. Loose thread na eh. Ayan o. Tapon ko na ito isang tornilyo na ito. Kasi delikado pa yun. Magpapahamak pa kayo sa kanya. Ito, malapit na rin mo loose thread. Ano na? Na ilan try mo na? Natesting mo na ilang bases? May display? Try mo dito. Try mo dito. Ayun, sa baba. Sa baba. Ayan ang cable. Oh.
lustred na. Sundutin mo yan. Lustred na yung mga tornilyo nito. Ayun, no? Hindi. Tandaan mo yung apat, yung lima, at saka yung apat, doon sa apat ka magsusundot. Oo. Mas okay na? Display ba? Uminit? Ba't parang wala display yan? Uminit ba? Ayun, may display na. 2. Okay na, may display. Oo, ibabad mo tapos para malinis. Okay na, dami mong pinalitan dyan ah. Try and try until to succeed. Ayaw mag-ano. Mga pilot na ang tornilyo na ito. Ginalaw na kasi. Oh, ganun talaga. Pag nagilaw na. Ayan na. Hindi naman sinabi na nag-garbage display daw ito. So, papalitan natin ito ng thermal paste. Sobrang din din mag-tornilyo nung nag-tornilyo na ito. Kasi halos masira-sira na yung mga ano na ito. Mga tornilyuhan. Napilot-pilot na yung mga tornilyuhan. Dumikit na. Klaseng luma ng thermal pad. Oh. So, papalitan na ng thermal pad. Ayan. So, medyo ano siya, guys. Tawag dito. Anong dust ito? Yung dust ng kanyang ano, niya ito, ng heatsink. Yung parang mga... So, malinis ang heatsink niya, guys. Pero may mga dust siya nang galing heatsink. Yung parang dumili. Ayan, no? Ito, kalawang na ganito. So, meron siya pumatak. So, baka siya nagkakaroon ng ganong conflict. So, ang kailangan natin dito, guys. Yan, base na nakikita ko dito, medyo luma na rin yung thermal pad niya. Excuse me. So, pasensya na kayo, talagang ako yung inuubo. Hindi mawawala ang ating upa. Okay, this is 1mm ang ginamit. 1mm yun nakalagay. Yan, base dito ay 1mm siya. Okay? So, papalitan na natin guys yung thermal pad kasi medyo oily na po siya. Ayan, para tumaas yung kanyang EPS. Ayan, thermal pad. Tapos ito, tatanggalin natin to guys. Kasi yung heatsink ng ating GPU, para hindi siya magtabingi. Ayan, kasi hindi na natin to kailangan guys. Ito, isa na to. Ayan, hindi naman niya nilalagyan na dyan. Ayan, tatanggalin natin. Oily na pati siya oh. Kaya tabingi siya eh. Dapat ito, okay lang ito, isa na to. Spacer kasi niya to. Ayan, so, yan ang aanihin natin. Para din yung heat ng heatsink, hindi na matransfer dito. Kasi masyado, mas mataas ang temperature ng GPU chip kaysa sa memory. So, para hindi masyado matransfer dito. Ayan. Kasi ito, kaya naman palamigin ito ng pan. Kasi butas-butas yung pan natin. Tatamaan lang itong metal na to. Lalamig na siya, guys. Ayan, so, ganyan yung mga ibang mga secrets. Okay? So, ganyan. So, ito kasi, minimal lang ang heat nito eh. Pang ano lang to eh. PCB. Ayan. So, ayan. May heatsink. Ano ba to? Ayan, meron pang isa.
Yan. Ah, madumi na pala to, guys. So, kailangan ng ultrasonic cleaning. Medyo oily na din po siya. So, kailangan po natin siyang linisin talaga. So, hindi pa siya na ultrasonic cleaning. So, yan ang isang issue kapag oily na. Nagkakaroon ng epic static. So, kailangan ng ultrasonic cleaning yan, guys. So, malalaman natin yung EPS. Kasi, nag-ano lang EPS daw niya eh. Ang EPS niya, nagraran lang ng 35 to 60 pa. 60 degree. 60 EPS. So, ibig sabihin, kailangan mapapa-ano natin to 3 digits. Yan. So, yan ang kailangan natin. Kasi, yun ang requirements. Okay? Inspection natin, guys, para makita nyo na may problem talaga yung card. With dust. Okay? So, sinahawakan ko siya, guys. So, ayan siya. Nasasabugan siya ng mga dust. Yan. Itong card na ganito, guys, napaka-sensitive nito. hindi mo pwedeng idikit yung memory sa heatsink. Yung ganito. Base. Ano na pala ito, guys? Super ano na talaga siya. Ayan, oh. Oily. Super oily na siya. Ayan. Medyo malinis naman siya. Hindi naman siya, ano. Pero yung thermal pad niya, guys, is umano na siya dito. Tapos may mga dust na po siya. Ayan. Pero hindi naman ganun karami yung dust niya. Parang pinaka-complete niya lang dito ay minimal lang. So, at least, nagkakaroon na siya ng... Ayan, oh. Meron siya mga dust dito. Ayan. Tapos yung mga pins niya, kinakain na rin. So, kailangan na talaga siya ng ultrasonic cleaning. Okay? So, ang nakikita kong issue dito ay yung kanyang heatsink. Yung position. Ayan, oh, marami po siyang dust. Yes po. Oh. So, marami siyang mga dust siya. Ayan, oh, kikita nyo, guys. So, dusty na siya. Ayan. Sumasabog yung dust. So, kailangan natin yan ng ultrasonic cleaning. Ayan, para mukhang brand new na. Ayan, oh. Kita nyo ba, guys? Ano pala siya? Marami po siyang, corroded. Nagkaroon na po siya ng moisture. So, no, mapansin nyo yung butas-butas ng PCB. May mga lupa-lupa po. So, ayan, no? Ayun. So, may issue po tayo dito sa part na to. Okay, this is a PEX reset, I think. So, nagkakaroon ng issue sa PEX reset. Yan. Yung parang pinaka-backside niya, guys. May issue na po tayo sa backside. So, ayan, no? Nagkaroon na po siya ng corroded sa backside. So, dito, PEX reset. Hindi ko alam kung sa PEX reset ito, PWM, o 1 volts. Oh, ayun. Doon siya eh. So, may tama dito, guys. Ito siya. Medyo may something na basa dito. Ayan, oh. So, yan yung nagiging conflict niya. So, ayusin po natin yan. Ayan. Ayan, medyo... Na ano po pala to? Siguro tindahan to ng isda. Sa amin maraming isda kasi sa Palawan. Ayan, no? Tapos parang may plaques siya. Ano to? Plaques ba to? Ah, oo nga. Plaques nga siya, guys. Ibig sabihin, nagka-repair history na ito before. Ayan, base sa ano. Ayan. Tarang nilinis ito, guys. Nilinis din. Oo, hindi natin alam. Okay. So, inspections. Kailangan natin ng clear inspection. Ito siya. So, medyo, yung ano niya, guys, yung oily na itong part na to. Malibasa butas, guys, itong ano niya. Kasi ito, yan o. Oh, mapansin nyo, inaamag. Pero, hindi naman nakadikit yan, kaya walang problema dyan. Ibig sabihin po, nalalamigan po siya. Yan. So, so, ayusin natin itong PEX reset. Importante ito eh. Ito. So, parang hindi na po connected yung PEX reset. So, tingnan natin kung sa PEX reset nga siya nakakonect. Kasi walang ibang PEX reset dito eh. Dapat kasi yung PEX reset. Oops, sorry.
Yan. Pag gumamit kasi siya dito ng resistor, ayan siya. Ayan, so butas na dito. So either dito, walang ginamit na resistor. So tingnan natin yung fixed reset. May buzzer tayo. Kung saan nandito siya. So wala. Dito. Wala. Kasi dito ang fixed reset eh. So wala siya dito na butas. So tingnan natin dito. Sa pyesa na to. Nasaan na yun? Ito. Kung nandiyan nakakunik ang fixed reset. Or sa 1 volt, sa enable. Ayan, may issue dito guys. Ito not connected yung kapagalang pa. Ayun. Ay, wait. Ground yata yun. Okay, ito nga yung fixed reset niya. So, may issue ang ating fixed reset. So, nagkaroon po siya ng liquid damage. So, ang fixed reset po ay, ang bumabasa po niya na yung oscilloscope. So, yung akalain mo may display siya, akala mo okay na siya. Hindi po siya ganun. Kapag mayroon po yung shorted, kung binasa mo yan sa oscilloscope, magkakaroon po siya ng complication kapag mayroong damage. Yeah. So, connected pa naman po pala siya, guys. Ano lang, nagkaroon lang siya ng liquid damage dito, something. Yeah. Hindi pa naman pala. Talagang linis lang kailangan. Yeah. So, mayroon kasi siyang ano, kala ko, ano eh, corroded lang pala. Yeah. Tapos, ang next natin, so, may corroded pa dito na halos yung isang paa. Ito, may ano na din to, guys. Eh. Pero, never mind. Okay. Okay. Ito, may mga something ano dito. Bakit ito may mga bulls? May mga bulls siya. Ito, oh. Bakit siya may bulls dito? Saan galing mga to? Delikado yan, guys. Delikado yan. So, dito, yan, may mga corroded dito sa part na to. Linisin natin to. Mabad naman natin to, guys. Eh. So, tanggalin natin. Baka yan ang nagkakaroon ng conflict. Ito. Ganito yung ni-repair ko eh. Nawawala ng display. Pero ito naman, wala naman sinabing nawawala ng display. Isa. Ayan. Nakapatay tayo dyan. So, umangat na po itong kabila. Wala lang ako nitong pamalit. Baka ito yung isang problem. Kaya yung EPS ay mababa. So, ano bang kabila nyan? Ah. So, yung kabila guys is nasa PWM. Dalawa sila. Hindi ko alam kung para saan ito. Kung actually, ito ang PWM. So, matik yan. May problema dito sa kabila. So, kaya siya nagkakaroon ng issue. Yan. So, ito pa. Not connected na rin. So, dalawa siya. Kailangan natin to may isa ayos. Ito. Excuse me. So, may problema tayo dito. So, dalawa, tatlo. May corrode dito. Ito, ay wala na connection. Ito, wala na din. Isa na to. This is a resistor. Yan. Siguro yung kanyang ano niyan. Kasi ito, INA yata to. INA, I think. Sa paano to guys, sa PWM yung kanyang hertz. Kaya siya bagsak. Kasi bumaba EPS. Meaning, kapag may issue tong PWM, itong daan na to, INA. Sa ano yan, yung kanyang clock, GPU clock ay bagsak. Yan ang isang reason niya kapag may issue to. Kasi ito niya naka-align, guys.
So, mahina na yung mga hinang nito. Ano to? Putol na yata to. Ayun nga. So, ibig sabihin dito yung naging issue niya. Putol na yung mga linya niya, guys. Kinain na. Ah. May ka-liquid damage siguro dito sa part na to. So, ito yung kailangan nating ma-restore. Kaya siya bagsak ang kanyang EPS. Ayan, sa pan kasi ito eh. Ah, sa pan, sa clock. GPU clock yung INA. Parang may missing parts pa dito. Hindi ko alam kung missing ito eh. Ayan, so naputol yung line. Kailangan natin itong maibalik. So, dito, putol yung line. So, kailangan pa pala natin ng restoration. Kaya bagsak ang ano nito, clock. Saklak ang bagsak nito, guys. Paganto. Yung GPU clock niya, bagsak. Kaya mababa ang EPS. At least repairable pa siya. Hindi ko alam kung nawalan ito ng pyesa mga ito. Siguro baka ito yung pina-repair na. Hindi natin alam. Dito po, putol na rin siya. Marami palang tama siya. Ito, putol din. So, resistor siya guys. So, nakakabit. So, ito. Daming tama nito ah. Kala ko madali lang. Hindi pala. Kamote. Kala ko easy job. Nandito pala yung hirap sa likod. Sa INA problema. Ay, hindi siya easy job. Nasa GPU clock ang issue. Ang problem nito baka mawala mano. So, medyo matagal-tagal ito, guys. Na-repairan. So, ito, kailangan ko itugsong mula dito. Tapos ito. Tapos ito. Tapos ito. Oh, hindi siya connected dito. Dami. INA. So, GPU clock yan, guys. Pag may issue kayo sa stock yung
So 39 hertz, so 300 hertz. So dito yung issue niya. Excuse me. Saan kaya ito? Baka ito ay gates. Patay tayo dito. Pasensya na kayo. Tinuubo po ako. So, kasama yan sa trabaho. Ayun, tanggal na. Patay tayo dyan. Wala na po siyang paa. Oh, sad. So, dating may display. Ngayon, wala ng display. So, hanap muna ako ng board view. Meron naman to. Hindi mawawalan to. search natin. This is CG611P. I think. Search. Pahirap. Pahirap ng pahirap. Okay, meron. So, meron siyang schematic. At meron siyang board view. Ay, ayos. Ayos. May board view na. May schematic pa. Ayan ang ayos. Tapos, board view. Wow, ayos. So, meron siya guys, board view. So, easy job. So, back. Sa likad tayo. So, ayan. So, may mga missing parts nga siya guys. Ay, kamote. Kamote kyo. Tapos ito, ayun, ground naman siya pala. Kaya dikit-dikit yung 4 pins. Ito may damage din eh. Okay lang naman, isang pin lang pala siya. Okay. So, may missing dito. Ito yung missing. What's that? Anong value? So, wala siyang value, guys. Ayun lang. Pero walang problema. R554. So, meron tayong board view at schematic. Control R554. Bang. Nasa na siya. Next. So, anong function niya? Ayun. So, this is 100K. Oh, sad. Ilista ang mga missing. 500K. Ayan, saglit lang guys.
Ayan, welcome back. So, So, sa R ano tayo? R554. So, ito siya. Hindi ako nagkakamali. R554. Ito, matabi nga ito. Position ng ating ano. So, okay, nagtara natin. Kain tayo, guys. For 15 p.m. Huwag mo dyan. Kapalitan natin. Tama yung ano? Register. Yan, papalitan. Buti na lang. Meron tayong ano. Kung wala, patay na. Yari na. Liquid damage pala to. $100,000 value. Meron tayo dito. $100,000. Okay. Naka. Okay.
Eh, tanggal na. Mati, kyo. Tanggal na rin tong isa. Dami pa lang ano na ito. Yung nasa baba natin. Saan yun? So, natanggal ay R551. So, this is 100k. Common. 100k pala siya. Saan na tayo? Baba. So, still 100k. Puro 100k ah. Okay. Wala na rin connection to kamot. Oh. Lalos lahat pala siya. Wala nang connection. Resolder pala to. Resolder ang ilabas. Tapos ito. Wala na din to. Na, papalitan na rin. Capacitor na yun. Capacitor. Hanap muna. Meron ba ako nun? So, INA. Ayan tayo dyan. Ayan. INA. Ilan yung papalit ang capacitor?
3 yata ito. Galing na natin to lahat. Tatlo. So, pares lang yan guys. 12 volts rail kasi yon, kung papansin ninyo. So 12 volts rail capacitor lang din yung kukunin natin. So wala tayong exact micro para dyan, but it's the same. It's same function. Okay? Kaya wala tayo magiging issue sa EPS. Okay? Basta sa mga ganyan. So experience lang yan guys. So huwag kayong mangamba. Huwag kayong matakot. Experience lang yan. Tata. Medyo matagal, pero tanggal na rin. Walang problema at may donor board tayo. Thank you.
Oh, wala. Wala na din. So, dalawa na. Oh, wala nang pa itong isa. So sad. So wait lang. So, so saan tayo? So may malaking IC. So this is walang value. So wala siyang value. So R300. Wait lang guys ha. R300. Okay. 0 ohms. So 0 ohms siya value. Inipul siya ng PQ. Mahirap mag ano, ano? Mag-share, no? Yan. So, ito siya, guys. 0 ohms. Tapos, enable siya ng PQ. Kailangan ay connected siya dun. Tapos, dun. So, may isa siyang connection dun. So, hanap tayo ng 0 ohms. Zero ohms tayo. Kunti na itong aking zero ohms ha. So, connected na siya. Tapos, so, dito, this is R298. So, hirap pa. R298. 600, ay, yun lang. 665K. So, hindi natin alam kung meron tayo. 665K. Wala akong ganyan. Oh. Wala tayong value. Oh, sad naman. Oh. Walang donor. May donor naman pala ako. Kaya lang, gumagana kasi yung donor natin dito. So, naka-connect siya. Magawa natin ang paraan, guys. Pin number 3. Mukhang haba ang oras natin, guys. Masyadong marami. Masyadong marami yung pinalit, papalitan natin. So, ito lang yung problem na ito.
yung hertz niya, yung sa ano. Kasi pagbagsak ang ano nito, ang APS. Kasi pagbagsak ang ano, ang kanyang GPU clock at memory clock, so bagsak din ang APS, matik. Ay, maghanap muna ako guys ng ano. Maghanap muna ako. 665K, wala ako eh. 620, 680 na kasi yung nandito. 665. So, medyo malayo-layo siya. Kasi sa APS kasi ito guys eh. May issue. So, hanap muna ako guys. Update ko kayo later. Makakuha ko ng donor board. So, hindi ko alam kung saan makakakuha. So, we try to find everything. Ayan, hello guys. Ito na yung updates natin sa video card. Bali, ang napalitan ko na yung mga resistor na missing din. Medyo mahirap, nahirap siya kauti dalihin guys, i-repair. Ang ginawa ko na lang guys is via tester. So, pag ano kasi, wala akong donor board. Then, wala akong makuna ng piyasa. Then, via techniques using, ano. So, gumamit tayo ng donor board na ibang modelo. So, yung nire-refer po natin ay Asus. Tapos, gumamit ako ng modelo na palit 1070. Yan. Kapalit ba to? Hindi, MSI pala guys. So, I'm using MSI na donor board. So, magkaiba siya ng posisyon. Pero same scenario guys kung pagbabatayan mo siya kasi ito siya guys. Ayan, napansin mo siya. Ayan, so ito siya. Ito nasaan dito yung kanyang INA na tinatawag. So ang function niya kasi guys ng INA is sa GPU clock. Ayan, matik pagbagsak yung GPU clock mo kasi ang issue guys nitong video card na to ay stuck siya sa 139 MHz ang kanyang GPU clock. Iyan din yung APS niya. Is pumapalo lang ng 2 digits. 35 EPS to 60 EPS lang yung kanyang pumapalo. Dahil lang issue talaga pala nitong video card nito. Na main issue is liquid damage corrosion the INA IC sa palibot lahat ng section. So marami tayong pinalitang mga piyesa. Bali wala po tayo guys donor board pero ang pag-asa natin is ibang modelo. So, techniques lang guys. Ang ginawa ko dito guys, yan, hindi ko na sinaw masyado yung ano kasi maraming pinalit ang pyesa. So, I replace 11 pieces resistor ang pinalitan natin. Ito siya guys. Tapos yung mga linya. So, hindi naman guys ganun ka-importante kung hindi natin maisama sa video yung mga ano. Kasi this is corrosion, liquid damage. So, ang techniques lang na dapat ninyong matutunan dito. Ayan guys. So ito naman, kahit hindi ko videohan guys, is ma-identify ito ng kahit sino man technician. So ayan, kinunik ko lang yung mga lines na ito guys. Yung mga putol na lines. Tapos dito. Tapos ito lines. Ayan, kinunik ko lang din yung mga functional na lines. Ngayon, ang issue kasi natin is this section, itong buong section na to. So ito, connected pa naman yan. Na-tester ko yung lahat. So all connected, kahit yan ay ganyan ang itsura. Okay pa yan guys. So walang problema. So fully clean na siya. Yan, ito, functional na yan. Tapos, inayos ko na rin yung mga hinang. As you can see, yan. So, inayos ko na rin po siya. Yan, ang pinaka-main, ang ano nito guys, ang ilalagay natin na main issue nito is stuck at 139 MHz GPU clock or 35 to 60 APS only. So, bagsak ang APS niya. So, yan ang pinaka-main issue nito. So, tama naman yung sinabi talaga pala ng customer. Yan, akala ko, so thermal pad lang, tapos thermal paste, so hindi pala yon or tabingi-tabingi ganyan. So, buti na detect natin, nakita natin ang issue talaga natin yung INA. So, this is a INA 3221. So, yan, malimit yan guys. Basta nakakita kayo ng stuck sa 139 MHz sa GPU clock. So, dito siya guys, nakikita oh. So, share ko lang screen. Yan, ito guys, kung gumagamit kayo ng tick power up, ito, nakikita nyo yung GPU clock dito. Yan, yung GPU clock, tapos nakalagay dyan is 139 MHz lang. Tapos yung ating memory clock is nasa 300 lang. Stuck lang siya ganyan. Actually, pwede mo siya guys, stress test. Yun nga lang. Talaga yung APS niya, nakakabagsak talaga. Ibig sabihin, hindi nagpa-function yung ating GPU clock.
So yan ang function ng INA na IC. So yan, may na-repair na din ako nito guys, mga ganito. Siguro ay pangatlo na ito sa na-repair ko. Yung unang na-repair ko, nagawa ko, napagana ko. Yung sumunod na na-repair ko, excuse me. Yung pangalawang na-repair ko, so napalitan ko na siya kompleto, pero ganun pa rin guys. So sira pa rin talaga yung GPU chip niya. So depende guys, basta stuck yung 139 MHz natin. So depende. Ayan. So bibihira lang ito mga issue guys na ganito na 139 MHz stuck. So bihira lang 'yan. So ito naman kahit hindi ko guys videohan, hindi ko na binidyohan guys yung mga paglalagay ng mga resistor kasi medyo matatagalan yung oras natin, haba. Kasi ang tagal ko bago nilagay siya guys. Talagang mano-mano, tapos ang problema nito wala akong donor board. So wala din akong spare parts. Ang ginawa ko ay gumamit tayo ng ibang modelo na donor board. Yan. Pero same model guys, wala tayong same model na donor board. So yung mga resistor guys, eto siya, medyo nahirapan tayo dito. So ipakita ko na lang sa inyo guys. So yung tracking natin guys, ganito na lang yung ginawa kong tracking. Yan. So ganito yung position natin. As you can see, nakikita nyo naman sa video. So ganyan lang. Tapos dahil ito ay ano, ang ginawa ko lang dyan guys, kung ano yung parts na resistor. Puro resistor guys, ang ang napalitan ko. Ang napalitan kong capacitor ay isang piraso lang. So, 11 pieces na resistor sa iba-ibang value. Ang problem dito guys, ang mahirap lang dito, kaya pinost ko yung video kanina, yung ating 665K. So, wala kasi akong ganun. Wala akong ganun na IC. Ito yun, 665K. Tapos dito sa ano natin, yan, so mapapansin nyo yung schematic natin. So, ito siya, 665K. Yan yung mga wala ako. Yan. So, ngayon, pandihanap ako. Yan yung problemado ako kanina. So, akala ko hindi natin siya mare-repair. Talagang wala akong makukunang piyasa. So, ang ginawa natin, guys, ay, ayun, nagbirenda muna ako. So, ngayon kasi ay 5:49 PM. So, yung repair natin kanina is 3 PM. Nasa 3 PM tayo. So, alas ilang oras din yung lumipas, guys. Dun sa pagsikot-sikot para ma-identify ko yung main issue. Ayan. So, hindi talaga ako makakuha ng mga parts na missing dahil wala tayong available. Walang nabibili sa online. So ang ginawa na lang natin, guys, ito. This is a INA. Yan. Itong makikita nyo, guys. Yan. So, mapansin nyo, guys. Lahat napansin nyo. Tinanggal ko lahat yung mga resistor, pinagtatanggal ko yung mga isa nilang paa. Kasi ang secret dyan guys, isa-isa na lang, tinister ko sila. So, matagalan, ano nga, matrabaho. Pero, yun ang ating choice. So, maabot tayo ng 20 minutes to 1 hour, kati-testing yan, isa-isa. Ganun talaga, yun ang pag-asa eh. Para natin maisalba yung ating video card na nire-repair. So, yan guys, as you can see, napansin nyo, ayan o. So, ang ginawa ko, pinagtatanggal ko yung bawat isang paa nila, tapos binalik ko dun sa isang locator nila, para testerin silang isa-isa. Kasi pag tinester mo yun, guys, na nakakabit, minsan ang settings niyan, yung value niyan, iba yung value, malayo. Yan, ano kasi yan eh, kung ba namatay sa function na ganun, subawas yung resistance niya or change value siya. Ang pinaka-the-best ka dyan na tinatanggal. So, dahil this is same value, INA 32221, so, ang ginawa ko dyan, guys, based na lang sa kung paano siya umikot. So, ganun lang din naman siya, yung function niya. Ganun lang na, medyo nalayo lang to, salip na nandito. Yan, itong ano na to, capacitor, salip na nandito. So, dun lang naman. Ang ginawa ko, tinester ko na lang siya, guys, isa-isa. So, yung ibang parts, nandito lang din naman, same lang pala siya, guys. 665 ohms, so dito ko lang din siya kinuha, dito. Yan, so, tinester ko lang. So, yun, ganun, guys, ginawa ko sa loob ng 20 minutes to 1 hour yan, kati-testing. So, medyo mahirap, pero kailangang tiisin. Kailangang tiyagain. Ayan. So, at least guys, nasulog ko yung issue na okay na guys, na-testing ko na siya. So, tinesting ko siya kanina. Yung huling testing ko, hindi ko na binidyohan. Talagang medyo ubos na kasi yung oras. So, isang oras na kasi mahigit ako mula alas 3. So, ngayon kasi 5:51. So, meaning, masyadong burning time na yung repairing natin, kaya hindi ko na siya binidyohan. Mauubos kasi, guys, yung oras kasi pagbibidyo. Sayang. Saka wala namang manunood, guys, ng 4 hours video repair. Yan. So, NLS ko na siya, hindi ko na siya binidyohan. So, yung tinesting ko siya kanina, may kulang pa pala ako. Line connection naman dahil nga liquid damage.
So, stuck pa rin siya sa 139 MHz yung GPU clock niya. So, ang ginawa ko, mapping, tester ng ano. Yung pala, may connection akong isa na missing. So, ito siya. Ito yung missing connection natin. sana ba yan? Yung 3.3 volts screen. Yeah, so, ito siya. Yeah, so, yung 3.3 natin, guys, nasa na yon. Nawala na yata. saan ka na? Ito. Yan. So, missing, guys, itong section na to. So, yung line pala natin ay putol. Wala yung connection. Yung resistor na nandito ay wala. Hindi siya nakakonect. So, ang ginawa natin, guys, ayun, tester lang yung bawat paa-paa. So, ganun lang. So, mula alas 3 hanggang alas 5, so mag-alas 6 na po. So, yun yung ating mga pinagawa-gawa nating tiyaga-tiyaga ng paraan. So, ayan, kahit naman ganun, guys, ang nangyari ay okay na yung kanyang, hindi na siya stuck sa, ano, sa 139 MHz yung kanyang GPU clock. Yan, so okay na siya, guys. Ganyan, guys, hindi ko na sinama yung mga testing natin dito sa monitoring para malis natin yung oras. Ngayon, ang bukas na kasi ito natin itutuloy kasi ngayon ay mag-alas 6 na po. Excuse me. Ay, pasensya na, inuubo. Ayan, so medyo mahaba man yung oras ng repair nito natin, guys. Mula alas 3, pero wala tayong magagawa. Iyon ay part ng ating trabaho. Ayan, kahit mahaba yung oras. So, kunting tiyaga-tiyaga lang sa pagre-repair. Ayan, ito. So, at least nadali pa rin natin. Ang issue, okay na, guys, yung function ng kanyang GPU clock, memory clock. Tumakbo na siya, nag-run na siya. Ayan, saka uminit na rin yung pinaka-GPU chip niya, guys. So, ayun. Huling testing ko siya, guys. Hindi ko na pinakita. Papakita ko na lang sa inyo yung stress test para malis yung ating video repair. Kasi pag humaba, ay nakuha buti ng 5 hours, 4 hours na video repair. Hindi na kasi ako nag-i-edit, guys. Kasi mas mahirap pag mag-edit. Lalo tambak ang aking customer. Masyado kasi ako maraming customer. Kaya wala tayong time para sa video editing. So, yung ginagawa ko kasi, bawat video, putol-putol lang yan. Pinagsasama-sama ko na lang. Tapos combine. Yun lang. Ganun lang. Para mabilis. Kasi, guys, wala tayong time para mag-edit dahil ang pila ng repair ay talagang hinahabol ako ng mga customer. Gawa ng we have 52 pieces repair scheduled today, November 7, 2023. So, 52 pieces yun, guys. There are 46 person. Kaya, wala tayong time, guys, para sa pag-edit ng video. Kaya, ayun ginawa ko. So, yun, less na natin yung time. So, ang ano na lang, guys, ang matututunan nyo na lang dito. Dahil ito naman ay may board view at may schematic. So, yun din matututunan nyo. Yun, mag-download kayo ng board view, schematic. Libre naman yun sa internet or kung bumili na lang kayo using Binapix. Ayan, sa board view. Ayan, schematic. So, dyan lang natin naman yung kinukuha. Ayan. So, ito naman ay liquid damage. So, mano-mano ang pagre-repair. Then, dahil may mga donor board naman dito na ibang modelo, gaya nito, MSI. So, ang technique na lang para ma-identify mo siya ay kung ano yung value dito at kinuha natin sa board view at schematic. So, para makakuha tayo dito sa hindi natin alam yung location ng resistor. So, tiyaga, tester, isa-isa, mano-mano. So, may mga pan-tester naman ako. Ito yung gamit natin. No? Tester lang. Ganun lang ginawa ko, guys. Para mag-improve at ma-repair ko siya. At least, okay na. So, papakita ko na lang, guys, ito sa inyo bukas, November 8th. 2023 sa stress test na okay na siya. Mataas ang EPS. Yeah. So, makikita nyo naman. Kasi hindi siya ma-stress test ng maayos kapag bagsak yung ano, GPU clock. So, ayan, guys. So, ito lang yung may updates ko sa inyo ngayon. So, pasensya na kayo at hindi full video ng 4 hours. Pasensya na kayo sa ganong bahagi. Pero, techniques lang. Collect nyo lang yung data na nakapaloob dito. Ayun. Ito naman kasi is kaya din itong i-repair ng ibang technician. Kung madiskarte lang din yung technician. So, ganun lang din naman ang ginagawa, ibang modelo. So, discarte lang din naman yung ginamit natin dito para ma-repair. So, yun lang, guys. Ganun lang. So, update ko kayo bukas for stress test this video card. Okay? Bababad ko pa rin kasi ito for ultrasonic cleaning. Okay. Bukas na natin ito ibababad. Kasi alas 6 na tayo, guys. So, hanggang ngayon na lang tayo. Resume ulit tayo bukas. Okay? So, guys, we update you tomorrow morning.
Hello guys, good morning. So tuloy lang natin yung repair. Yung ating nire-repair na ano. Maglalagay ako guys ng ano. So hindi pa natin siya na stress test. So lalagyan po natin siya ng ano, ang tawag dito. Itong ganito. Para yung PCB ay maayos. Okay. Para hindi siya kainin ng kalawang.
So yung ilalim naman ito guys ay lapat pa naman kaya wala tayo yung problema. So yung mga pyesa guys kahit check yung ganyan. So buo pa yan guys. Hindi na natin kailangan palitan. Connected pa yan, nasa ayos pa yan. So yan ay so, tinikal-tikal ko na yan eh. Connected pa siya, maayos pa siya. Tikal yung isa. Tikal. Kailangan natin to itikit. So yan. Namikit na. So far, so good naman. Okay. So, ayan guys. Okay na siya. So, inaayos ko lang yung mga tinamaan ng liquid. Para hindi na siya lumala. Ayan. So, itong part na to. Ayan. Para maganda siya. Ito. Lagyan natin to. Para hindi siya kainin ng kalawang. Lagyan natin. Nakakain siya eh. So, iubos ko lang ito kasi masobra eh.
Sobra yung pace. So, ganyan. Naugos lang yan. Para pantay. Okay. Lalagyan lang natin yun ng hot air, tapos UV light. So, pasensya na kayo, tinuubo po ako. So, I'm so sorry. So, UV light. Tapos, hot air. Ay, bakit patay ang hot air? Mali pala yung nabuhay ko. Ayan siya. Okay na. Nalagyan na natin ng mask para safe siya at hindi na masira. Ayoko, no? Kasi in the long run kasi, yung corrosion niya, kalawang niya. So, kakain pa yan. Kaya, lagyan natin siya ng ano. Para mas maganda-ganda. Yeah, then, ano na ito guys. Tapos ng ultrasonic cleaning, nalinis na natin. Yeah, ano na lang siya guys. Lalagyan ko na lang siya ng thermal paste. Saka thermal pad. Tapos stress test natin siya guys. Okay? So update ko na lang kayo guys for stress test. Ayan guys. Ito na yung update sa ating repair. So finish na. So ito siya. Ayan. Ayan guys. So napakaganda ng EPS niya. Taas. So balik normal na siya guys. Yan. So, you can see. So, running na yung pan niya. Tapos, stress test. Wala na siyang lag. So, score niya, guys, is 5,295. So, EPS niya is 210. So, 3 digits, guys. 3 digits. So, yung sinasabi ng EPS ng customer na 35 to 60 EPS. So, bagsak siya. Kasi nga, yung kanyang GPU clock, ang reading lang ay 139 MHz. So, ngayon, ang reading natin sa GPU clock is 1,900 plus gigahertz. Then yung memory natin, memory clock is 1,300 something. So, GPU temperature natin ay 66, 79 to 80, tawag dito, 38% lang yung atan pa ng speed kasi tripan siya, mababa.
So far, so good na guys. Yung maximum EPS natin is 422. Yan yung inaabot ng pinaka-maximum. So, yung nire-refer po natin is ASUS 1080 Ti. So, GP102 yung kanyang GPU chip, 16 nanometer. So, DDR5X ang kanyang memory. Micron po siya, 352-bit, 11 GB. Yeah, supported na yung GPU chip niya, is lahat na ikompleto. Computing, so ray tracing, etc. So, kompleto na siya. Yan, okay na guys. It's working fine. So, success ang repair natin. So, sa kabila ng lahat na pagpapakahirap natin sa pagre-repair, so, nadali pa rin natin. Yan, kahit medyo ako inuubo. So, pagpasensya nyo na po yung ating repair na yon. At least guys, successfully na-repair natin yung unit niya. Yung bagsak na APS, successfully, 100% working. So, yung pinalitan natin guys is 11 pieces resistor and 1 PC capacitor. Yun yung pinalitan natin na mga piyasa. And then, pinalitan na rin po natin yung thermal pad and thermal base. Yun. So, okay na siya guys. It's okay, it's working. So, titestingin, excuse me. So, titestingin natin itong ating vlogger na ito na isa. Itong babaeng vlogger na to. So, titestingin nyo mamaya sa games. Yan, habang ako nagre-record naman sa ibang repair. Okay, guys? So, yan, guys. Ang aking update sa video card repair na ni-repair natin siya kahapon. So, ngayon ay November 8, 2023, 11 ng umaga. Ayan. So, yan pang ang ating latest update today. So, ayan. So, magpapalam na po ang video card repair. So, salamat po sa lahat ng mga nanonood. Patuloy na sumusubaybay, nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay. Okay, so, papalam na po. See you in the next repair. Bye! So, bye daw na. Bye! Bye-bye na.